eto po yung sa politiko, mga kababayan sinasabi nila dito sara duterte nagmumukhang oportunista oh, bossing oportunista ano po ang pinakamadaling paliwanag doon mga boss eh kapag ka may opportunity tara grab natin yan pag may opportunity sa kabila o oh, tara grab natin yan iwanan natin to pag may opportunity ulit doon iwanan mo yan dito naman tayo oh di ba ah pakinggan ho natin kung bakit naman nila nasabi na oportunista daw po ang ating vice presidente. Nards, stay ka lang dyan, ha? Pakinggan mong maigi. Tapos palitan mo yung um, profile picture mo. Huwag mo ilagay yung mga anak mo. Mambabash ka. Tapos babalikan ka ng bash. Tapos ang ipang haharang mo. Eh yung mga anak mo, para ka si Kibuloy eh. <laughs> Para di si Kibuloy, ano, ipinangaharang yung mga tauhan niya o yung mga pants niya para siya ay hindi mahuli. O palitan mo yung profile picture mo kapag ka mambabash ka para pag binalikan ka, ikaw mismo, hindi yung mga anak mo, kawawa yung mga bata. O anyway, mga bossing, o eto na nga. O pakinggan ho natin. Ayo, La Duterte, is that she's appearing to be very, very opportunist here. Mm -hmm. bakit, bakit, pala dahil sa eleksyon ah uh -huh. Hindi sustansya ang pinag-uusapan ng unity. So, uh -huh. lalabas yan. Uh, lang pala. oo uh -huh. uh, At saka lalabas yan, opport Opportunist Ka, transaksyonal, ginamit mo lang, di ba? O, uh, kumbaga, para manalo, ay, sige, kay BBM tayo. Para yung mga loyalista, para yung mga um, government, ay, uh, yung mga supporter ni PBBM, maiboto din ako. O di diba? ganyan. Tapos biglang yung pala ang ang ano na nila. Yung pala ang gagawin na ho pala nila mga kababayan eh naku natin 'yan. After 2 years kasi hindi pwedeng before 2 years. 'Di ba? Hindi pwedeng 2 years. Kapag two years, ah, pag before 2 years ang mangyayari diyan eh hindi na pwedeng magre-elect si Inday Sara Duterte. Kasi nasa nasa batas ho 'yun pag 2 years na pabagsak, o oh, before 2 years na pabagsak, eh wala, parang kompleto pa din na naging presidente ka. So pabagsakin after 2 years. Oo. Oh. Di ho ba? So lumalabas at nakikita natin mga boss chief amo sir na ginamit lang ni BP Sara ang ating ano, ang ating boto. Ano po ang ating tiwala sa kanya? Ganun lang ho yun, mga kababayan eh. Kasi ramdam at litaw na litaw na ho. Kaya siguro, mga bossing, si BP Sara, nai-stress na ngayon. Da, bakit bo? Eh kasi talagang ano eh, um, umpisa't umpisa pa lang ho. Ang lakas, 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 lakas talaga. No? Talagang wala na. O parang wala. Parang siguro, yung mga kakamping nating mga kaibigan, wag na tayong ano magbot wag na tayo makilahok sa botohan kasi malakas si Sara talagang desidido yung mga loyalista yung mga government supporter at yung mga DDS na parang palitan lang si PBBM dahil tapos na yung kanyang termino at si BP naman ang kanilang iboboto kaso po humina nang humina nang humina nang humina dahil sa pagmamadali nila yung pagmamadali na yon e eh para po maapula yung apoy na palaki ng palaki West Philippine Sea, EJK, at iba pa. Ano po, yun yung nakikita natin dyan. Ituloy natin. Mm-hmm, mm-hmm. O oh, mm -hmm. oh, nagpagamit ka, diba? Gamitan oh. lang pala gano'n. So, kaninong politika ngayon ang mas mabaho o mas masahol pag ganun? sa mata ng tao? The other thing that is bad for Sarah Duterte is that she's appearing to be very, Aha? very opportunistic. Ganun niya po. Which is tama yung sinasabi niya, mga kababayan. Kanino ngayon lumalabas yung mabahong partido? Transaksyonal. So. ginamit. tapos, parang ang jojontot pa ng mga vlog. <laughs> Tawagin tayo. Mark Ramos Dugyot! Putek, makita mo yung nagsasabi ng Mark Ramos Dugyot, ano? Nanlilimahid yung muka. Parang, alam mo yon Yung galing sa pawis na pawis, tapos nagpunas lang, tapos nag na. From vlogger to mabahong politika, eh, nasa sa inyo na lahat, ha? Gamit mo lang, di ba? Mm-hmm, mm-hmm. O nagpagamit ka, di ba? Gamitan oh. lang pala gano'n. So, kaninong politika ngayon ang mas mabaho o mas masahol pag gano'n? Oh. Sa mata tao. The other thing that is bad for Sara Duterte is that she's appearing to be very, very opportunistic. Akala ho kasi nila, lulusot yung kanilang mga paninira, mga kababayan. Akala nila, Utu-utu naman ang lahat ng Pilipino eh. Sabihin mo lang yan dyan. Kasi naging effective eh. Noong 2016 hanggang 2022 naging effective. Pag nagsalita si Digong, okay na yun. Huwag na nating aralin kung totoo ba o hindi. Eh ngayon ho, naging mas matalino ang mamamayang Pilipino. Pag nagsalita si Digong, check na natin kung totoo. Ayun. Kagaya na lang nung sinabi niya. Ano sabi? Nung unang mautog nila, adik si PBBM. Nasa listahan ng PIDEA si PBBM. Eh dahil po, kagaya niyan, alam ng PIDEA kung ano totoo, kung meron talagang, o nasa listahan talaga si PBBM, mga kababayan, Oh. Eh, sa pool. <laughs> Di ba? Rest back. Rest back agad yung pideya. Wala sa listahan namin yan. Doon na sila unti-unting naubos. Kaya itong 2028, mga bossing, ang nakikita ko, sarili kong opinion, ay talagang pababaho. Kaya isa sa nakita ko na dahilan yung nandito, yung guhit dito, stress ang BP, Sarah. Ano po? Pero maaaring mali po yung aking um, iniisip o yung nasa isip ko. Pero kung titignan mo, i-analyze ia mo talagang maigi. Hindi malalim o hindi talagang biyak yun eh. Tingin ko, yung tipo bang sugat? Oo, sugat. Sugat na mahaba pero hindi kailangan tahiin. Wala tayo nakitang tahi. Sugat na mahaba pero baga parang malalim na ganon pero hindi yung talagang aabot sa punto na ano na Tahiin ho, mga kababayan. Sino ang mabahong vlogger? A vlogger. <laughs> Sino ang mabahong politika na napapansin ng taong bayan? Eh yun, yung kanila ho, mga bossing. Sabi nga ni banatbay Bay, para sa inyo, mga DDS, kailangan yun lumabas sa box ninyo para malaman ninyo kung talagang ma kung talaga bang malakas pa kayo o hindi na. Okay? Mga kababayan, meron ditong panghuling topic. Duterte sabit sa pagtatago ni Kibuloy. Itutuloy ko na lang ho ito, no? Sa umagang vlog natin mga bossing kasi kailangan ko na ding magtrabaho ulit, mga kababayan. Okay, magpapaalam na po muna ako sa inyong lahat. Mga boss, Chief Amo, sir, nandiyan po yung subscribe buttons para po dun sa mga hindi nakaka-receive ng mga notification pag tayo ay nakalive na. At yung like button nasa ilalim naman po. Mga kababayan, nung Mark Ramos, pindutin nyo lang po. And para matulungan niyo po kami na mas spread po ni YouTube yung mga ginagawa naming mga uh, live stream at mga content po. Maraming salamat. Paalam muna, 'wag nyo kalimutan na mag-like bago kayo lumabas sa channel na ito. Paalam and God bless po sa ating lahat.